What if there was, there's plenty of what ifs. What if we didn't have corruption, persecuciones o guerras, HIV, ageism, discrimination, stigma. ماذا لو فهم الجميع في العالم معنى أن تكون مهاجراً بعيداً عن أهلك، بعيداً عن ناسك، بعيداً عن وطنك؟ I always think, what if my home just disappears? What if my whole country disappears? And what if my daughter never gets to see it? What if the world was cleaner? What if my child could grow up in a world where climate change wasn't a constant threat and where cities were pollution-free? أمنيتي إلها خاصة بعدل الفرق بين المدينة وبرات المدينة. Tous les jours, on voit les villes grandir, on voit un exode rural des populations, et cela vient avec beaucoup de problèmes, des problèmes de logement, des problèmes d'insalubrité, des problèmes de santé publique. By 2050, globally, there will be more people over the age of 60 than children. So we need to plan for age-friendly cities. Но это единственным образом можно решить. Один шаг за шагом. There's so many people that have nothing, and there's so few people that have a lot. And you think about inequality. So important to understand that we need a world that is more equal. What if we lived in a world where all that mattered was how we cared about each other? We're all deserving of the same kind of care and love and health and education. And these are just all basic necessities that we should all have access to. 世界上的贫富差距应该可以减少，而且将会有更多的工作机会给新的一代。New technology can do things that are completely undreamt of. What if it was used for bringing education to rural areas? Tout ce que je suis devenu, c'est vraiment cette éducation que j'ai reçue à la base. Et je pense que si moi je peux accéder à cette éducation, tous les enfants du monde doivent avoir accès à ça aussi. 如果全世界一起合作，打造一个共享的网络空间，那么所有人都能够参与数字经济。¿Qué tal si en el mundo nos escucháramos? When we bring our minds together, those ideas become innovation. I think my only what if, out of many what ifs, would be what if every young person was empowered to reach their full potential? What if the world was a more secure place for young people like me? Мы все в этом мире бременные. Y у нас есть путь выбрать. Cuando digo que hace falta solidaridad entre países, también es solidaridad entre las personas. What if all the nations understand that we are so powerful? We should be the instrument of peace. We should be the peace. What if leaders and communities would understand that they should use dialogue and not conflict to address their differences? Si c'est possible. Do I think this is possible? Yes, because I'm an optimist. I'm an optimist. We need your opinions, your strategies, your ideas for us to be able to deliver better for the people of the world that we must serve. We can change this game. It is absolutely essential that you all join the conversation. Everybody has to contribute. We don't have an option. Everybody needs to talk. We need to come together. What would the world be like? There are 30 million young Filipinos today. When they are empowered, they can create a prosperous and sustainable future for humanity. How? Let's focus on just one girl. Let's call her Nina. Nina can fulfill her dreams if we give her the power to shape her own future. She can be an inspiring leader, a productive worker, an innovator, a caring parent, or a key person in her community. But
Without proper support and access to opportunities, her future will be at stake. That is why the United Nations Population Fund is supporting the conduct of a 15-year study that will follow a group of 5,000 10-year-old girls and boys from all over the Philippines. We want to learn the changing needs of Filipino youth like Nina for the next 1.5 decades, so we can give them access to the best solutions. Because what the world will look like in 15 years depends on our power to unlock the potential of a 10-year-old today. Will you let their future slip away? Mag-ingat. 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 Hindi lang COVID-19 ang virus na nilalabanan natin ngayon. Hindi lang iisang virus. Human immunodeficiency virus. May COVID-19 man o wala, people are still having sex. Kung walang proteksyon, maaaring tumaas ang panganib para sa ating mga Pilipino na makakuha ng HIV. Kasama na dito ang mga kabataang babae. Mga kabataang men having sex with men or MSM. Mga buntis. At mga survivors ng sexual na karahasan. Stay protected. Education is prevention. Mahalagang alamin ang mga paraan kung paano maiiwasan ang HIV sa panahon ng COVID-19. Kahit may pandemya, importanteng abot kamay sa lahat ng Pilipino ang mga serbisyo at programa na patungkol sa HIV. Online man yan o digital, mga services na madaling puntahan o isang text o tawag lang. Stay protected and safe. Alamin ang iyong HIV status. Magpa-test. Makipag-ugnayan sa mga health facilities. Upang magkaroon ng access sa gamot, impormasyon, testing, and counseling. Para sa mga sexually active, ang wastong paggamit ng kondom ay epektibong paraan para maiwasan ang sexually transmitted infections, HIV, at hindi planadong pagbubuntis. Alamin ang iyong status. Para sa mga buntis, regular na magpa-check up sa inyong midwife o doktor. Mahalaga rin na sa birthing clinic o ospital manganak para masiguradong mabantayan ang ligtas na kalagayan ni nanay at baby. Hinihikayat din ng mga nanay na magpa-HIV test para patuloy na mapangalagaan ang kalusugan ng mag-ina. Sa mga kababaihan naman na nais magpuwang o nais umiwas muna sa pagbubuntis, alamin at pumili ng family planning method na hiyang sa iyo. Makipag-ugnayan. Para sa mga survivors ng gender-based sexual violence, maaaring makakuha ng post-exposure prophylaxis or PEP mula sa mga Women and Children Protection Units para maiwasan ang pagkahawa ng HIV. Sama-sama tayo. Alamin natin ang mga paraan kung paano maiwasan ang HIV sa panahon ng COVID-19. Stay protected. Education is prevention. Mag-ingat. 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 Stay safe. Ayan. Ayan, hello partner. Partner, naririnig mo ba ako? Yes, partner, very loud and clear. How about me, partner? Naririnig mo ba ako dyan sa US? Yes, partner. Yes. Clear naman ito, no? Yes, very clear. And hello sa ating mga viewers. Magandang gabi po. Magandang gabi po. We have actually 72 viewers. Wow. Ayan, napakarami nila. So mamaya-maya babatigin po natin lahat ng mga nag-comment. Yan, nag-comment sila. Marami na sila, no? Yes. Yes, partner. So, hello mga kapatid na imbag na rabiig kada kayo amin or should I say isang magandang gabi sa ating lahat. Kumusta ang lahat? Always stay at home po tayo para mas safe and happy tayong lahat. Ako nga po pala ang inyong lingkod, Franz Louis Galacio, ang Vice President for Luzon of APEER Pilipinas. At makakasama ko po ngayon si Kendra. Yes, of course. Ako nga po pala si Mark Kenneth Duihang, nag-iisang Kendra Dalandan ng APEER Ilocos, the acting chairperson of the Board of Directors ng APEER Ilocos. At syempre kami yung mga makakasama nyo ngayon sa isang chikahan at makabuluhang gabi. Yes, Mars, kamusta ka naman dyan sa Switzerland? Yes, Mars. Ito nga, Mars, nilalamig ako. Pero ang dami pa rin lamok dito. Oh my God.
Ito Mars, medyo naging busy this past few days. Syempre, kailangan nating ibigay yung 101% na best natin for the preparation for this episode or ang ating AgSARITA. Di ba, Mars? Yes, How Mars. about you? How about you? Nabalitaan ko kagaling mo lang daw sa operation. Kamusta ka ngayon? Kaya totoo nga yan, partner. Actually, last week nga lang po, nagkaroon po ako ng major operation sa General Hospital and napaka-dramatic nga nung kapatid ng aking karanasan. But thank God, okay na po ang lahat and back to new normal na naman tayo dahil naniniwala tayo hindi hadlang ang mga problema, hindi hadlang ang aking operation nor the COVID-19 or the pandemic. Hindi hadlang yan para i-stop nila ang ating advocacy. Di ba, partner? Tumpak ka dyan, partner. Yan. Nothing or no one can hinder us, di ba, from serving, on serving the youth and to continue our burning passion to serve the youth, of course. And of course, ngayon, isang gabing puno ng kaalaman at kasiyahan ng ating matutuklasan dahil ngayon ang simula ng pinakahihintay nating AgSARITA. And of course, let us enjoy the whole night, mga kapatid kakabsat kan gagayem. So, partner, can you please enlighten us more about this AgSARITA? Yes, partner, no? Ang AgSARITA is actually a combined Iloco words, Agtutubo and Sarita. Agtutubo, which means youth, and Sarita means talk. An online platform for an intergenerational dialogue with young people and advocates on leadership, health, education, economic opportunities, human rights, peace, and security. Tumpak ka dyan na Mars. At napaka-broad talaga ng mga topics ng ating hashtag AgSARITA. And looking forward para sa mas masaya at mas interesting na episodes natin. Di ba, partner? Yes, partner. At dahil nasasabit na kayo sa ating mga school and community-based peer education sessions at dahil pinakikinggan namin ang inyong mga kagustuhan sa gitna ng pandemya, especially the youth sector, ihahatid namin sa inyo ang kauna-unahang episode ng APEER Ilocos hashtag AgSARITA. AgSARITA. Ayan, partner. Very kapisado na so, alam mo ba, partner, na ang tema natin ngayon ay youth leadership at pandemic na napapanahong usapin dahil katatapos ka lamang ipagdiwang ang higo ng kabataan. At bilang bahagi na tayo nito, nararapat lamang na palawigin pa natin ang ating alaman patungkol sa pamumuno, lalong-lalo na ngayon, partners, na nasa gitna tayo ng pandemya. Yes, partner, tama ka dyan. At tunay ngang napaka-espesyal ng gabing ito dahil pinaunlakan tayo ng isa sa mga kilalang public servant sa ating bansa upang makapagbahagi ng kanyang mga nalalaman, karanasan at napagtagumpayan bilang isang leader. But before we start sa ating chikahan with our guest speaker na formal natin ipapakilala mamaya, partner, gusto muna namin banggitin ang mga house rules para sa isang malaya at payapang chikahan, partner. Kaya naman, huwag nang magpatumpik-tumpik pa dahil we bring you our house rules for tonight. Kakabsat kang gagayam, let us all watch this. Watch this. Ay, doon pala.
Ayan, so we're back. Ooh, long time no see, Mars. Mukhang, Yes, Mars. Ang tagal-tagal na nating hindi nagkita, Mars. yes, parang nawala yung mga pores mo, ah. Napag-usapan natin yan. At ayan, mga kapatid ha, since alam na natin yung mga house rules, alam na natin kung anong dapat gawin before, during, and after the session. Kaya sit back and relax. Maliban sa house rules, babatiin lang natin ang ating mga kapatid na nanonood sa ating live dito sa ating Shout Out! Sabay na sabay na naman tayo. Yes, of course. Unahin na natin si Ate Candice Ramos. Yan ang ating beauty queen na kananalo lamang sa podcast. Center Tuna. Hello, Ate Candice! Yes, batiin ko rin yung mga kapatid natin sa APEER Ilocos Sur. Nandito sina Kuya Erwin, Patrick, si Mark Christian Bulyag. Yan, at marami pang iba. And si Giancarlo de Locos. Of course, partner, meron rin tayong mga kapatid na nanonood from Isabela. Grabe, ang layo na napuntahan. Santiago City, Isabela, proud member of Wiper Pilipinas, si Christopher Restizo. Hello, Christopher! At hello sa ating mga kapatid dyan from Antipolo City, a proud member of Wiper Pilipinas. Hello po! Hello. And of course, yung mga friends natin. Of course, nandito rin yung ating chairperson ng si Kuya Jason Ordanza. Hello, Kuya Jason Ordanza! Hello! Sa mga kapwa natin, member ng Board of Directors, Kuya John Mar, Ate Connie, Kuya Edgar, Ate Alondra. Hello po sa ating lahat. And yung mga classmates natin, partner, shout out kay kina Remy, yan, kina Mark Christian Bulyag, sa lahat na nanonood. Joshua, hello! Yes, watching from Santo Tomas National High School, ang kanilang advisor, Sir Limuel Galano. Hello, Sir Limuel! Hello also to Christian Abellera and sa ating friends. Hello, Jerica, Prisha. Yes, a special thanks also to our provincial government of Ilocos Sur, headed by our Governor Ryan Duisison. And of course, to Wiper Pilipinas, our mother network, and to the Board of Trustees, of course, headed by the CEO and President, Kuya Ralph Iwan Samson. Yes, of course, we also have our friends from Youth for Youth of Ilocos Norte. Hello mga kapatid, and of course, to our Panalawigang Federasyon ng Sangguniang Kabataan ng Ilocos Sur, headed by Honorable Janina Tabios. Hello po! Of course, we also have our SK from Litbida. Our SK from Santa Lucia. Of course, we also have SK from Santa Cruz na nanonood sa atin. Yes, of course, our different Supreme Student Government organizations from Candon National High School. Hello, guys! From Norbacan National Central High School. Hello! Shout out also to our Ilocos Sur National High School. Of course, we also have our participants from Santo Tomas National High School. Yes, of course, our North Luzon Philippine State College Student Government. And yan, may nagpahabol. Hello kay Alaina, our PTA President, Paul Jan. Hello. May nagpahabol rin si Ate Clizel, Jordan Matuayan, na malapit ng mga anak. Hello, Ate Clizel. Our board secretary yan ng Wiper Pilipinas. Yes, sana kamukha mo, di ba, yung anak niya. Gusto mo ba yun? Yes, pretty siya doon. Yes. So, mamaya babalikan natin ang ating comment section. No? Mamaya mag-shout out na naman tayo at mga kapatid. Ang sabayanan nyo dahil meron tayong games mamaya. Yes. Kaya, Tito Francis. Hello, Adi. Ay, para mag-design ng overview sa ating hashtag AgSARITA, nais ko pong tawagin ang ating kuya ng APEER at ang ating deputing senior board member ng Provincial Government of Ilocos Sur. Ladies and gentlemen, mga kaibigan, let's all welcome our Kuya Jaime Jimboy Singson. Hello, Franz. Hello, Kendra. Hello, Kuya. Gabi po sa inyong lahat. I am very, very excited
sa event ngayong gabi. We invited Senator Bam Aquino. As you know, he's one of the advocates ng youth empowerment sa Pilipinas. Every time na makasama ko si Senator Bam sa Robredo Foundation, he always takes time to answer our questions on youth. That's why I invited him. Dati-rati yung mga events po ng APEER is through community workshops. Pero dahil sa pandemic, napilitan po kami na mag-move online. This is our first ever talk and we're hoping na madami pa pong susunod. Congratulations sa Board of Directors ng APEER Ilocos Sur sa magandang preparations. Kuya Ralph of YPEER Pilipinas Network, maraming salamat po sa suporta. Alam ko na medyo na high blood ka sa ibang aspeto ng preparation, pero you should be very, very proud of APEER Ilocos Sur. Magandang gabi po sa ating lahat. Ayan. Yan. Of course, Kuya. After ka namin makamusta, mas pasasahin pa natin ang ating chikahan dito sa ating Fast Talk. Yan. Ready ka na ba sa Fast Talk natin, Kuya? Okay. Yan. So, Kuya, nag-prepare kami ng 5 questions and you need to respond sa mga tanong o choices na babanggitin namin quickly. Yes. Okay. Sure. Ready ka na ba, Kuya? Yep. Ayan. Humihili ka ba pag natutulog? Oo. Paano mo nalaman? Tulog ka. Naririnig ko. Half awake, half asleep. Pinaka-hate mong subject noong nag-aaral ka pa, Kuya? Filipino. Oh. Best movie for you? Mahirap yun. Marami. The Gladiator? Marami. Mahilig ako Netflix. Ay, sana all. Okay, Kuya. K-drama or anime? Anime. Kuya, etong last. Lights on or lights off? Lights off, syempre. Kasi kapag nanonood ka ng Netflix, mas maganda pag saradong ilaw para kita mo talaga yung TV, di ba? Tama nga naman, kailangan nga naman talagang mag-lights off para pang napusinehan ka, di ba? Tama, partner. Ayan, Kuya. May mga mensahe ka ba para sa ating mga APEER members, Kuya, na nandito at nanonood? Sa ating mga viewers? Sa mga members ng APEER, wow, it's been more than 2 years already, no? Nung una nating inorganize to, kasama natin yung YPEER Pilipinas, 2017, that was around June. I didn't expect na magiging ganito kalaki yung organization na madaming achievements dahil masisipag yung mga volunteers ng APEER. Palagi ko sinasabi sa inyo, you are one of the most active youth organizations that I have ever met, and I'm happy na ako yung co-founder nyo and I stand as your advisor. I hope na madami pa tayong activities and marami pang trainings. I am very, very proud of you. Maski gaano ko kapagod sa trabaho ko sa gobyerno, when people start asking me about APEER, nawawala yung pagod ko. Thank you so much. Kuya Ralph, Ate Clisel, salamat sa ilang taon na pagbabantay nyo sa mga bata. Alam ko na high blood kayo minsan, pero be patient. As senior board ng province of Ilocos Sur, babantayan ko po ng maigi yung mga batang ito. Salamat po. Ayan. Nakaka-proud talagang maging APEER member, no? Actually, napakaraming youth dito sa Ilocos Sur na gustong-gusto talagang maging member ng APEER Ilocos Sur dahil napakaganda ng ating advocacy at napakaganda ng ating mga mensahe sa mga kabataan. No? Kendra? Yes. So maraming salamat Kuya Jimboy Singson for that well-informative remarks. Nako, mas maraming na-excite sa ating session for tonight. Yeah. Thank you once again for your time and effort to make this activity possible. Mga kapatid, let's take a goodbye to Kuya Jaime. Goodbye, Kuya! Bye, Kuya. Thank you very much, Kuya.
At ayan na nga, tapos na natin i-ambush si Kuya Jaime. Yes. Pakinggan naman natin. Yan, of course. Thank you very much, Kuya Jimboy Simpson. And we will always grateful that we have you as our Kuya and our advisor na rin, Kuya Jimboy Simpson. So partner, nabanggit nga ni Kuya Jimboy ang community-based peer education sessions na ginagawa natin sa ating community, like schools, barangays, municipalities dito sa Ilocos Sur. At upang mas magkaroon pa kayo ng pananaw kung ano nga ba ang advokasya ng APEER Ilocos Sur, heto po ang isang audiovisual presentation na nakunan sa aming community-based peer education session sa Alilem, Ilocos Sur last December. Watch this, guys! Ang ganda naman talaga ng Alilem, partner. Napakasayang mag-peer education doon, partner, di ba? Yes, So, partner, ano ang mga namimiss mo doon? Siyempre naman, Mars, nakakamiss talaga yung mga kabataan ng Alilem dahil napaka-active / participative nila during the whole session. At dahil nga nagka-pandemic, pahinga muna tayo for how many months. Kaya iba pa rin talaga yung feeling na bumababa tayo sa community to touch the lives of young people. Exactly, Mars? Mars. Yes, exactly, Mars. Kaya naman hindi pandemya or anumang unos ang makakahadlang sa ating mga advocates para ipagpatuloy ang ating layunin na magbahagi ng mga kaalaman tulad ng session natin ngayon. Tama ka dyan, Mars. And we would like to take this opportunity to thank ang ating kapatid Aaron Sardania for this wonderful video presentation. Thank you, kapatid. Si kapatid Aaron ay mula sa Santa Maria and trained peer educator from Batch 2. And of course, Mars, alam mo ba na we reached 100 plus viewers na. Congratulations, guys! Dumarami at dumarami tayo. Yes. Hello sa Kami lang. Viewers, no? So, wag na natin patagalin pa dahil alam natin na gustong-gusto na ninyong makita si Senator Bam Aquino. Pero, bago yan, ang susunod namang makakatikahan natin ay isa sa mga champion pagdating sa advocacy at isa rin siya sa mga bubog at nag-train sa mga kapatid natin peer educators gaya ko. Ang ating meme at ang pinaka-fresh kahit maraming ginagawa, sobrang easy. Minsan, alam mo na mainitin ang ulo, pero alam kong mahal na mahal tayo nitong tao. So, ladies and gentlemen, to give his words of encouragement, please welcome our CEO and President of Boyfriend Pilipinas, mga kapamilya, kapatid, kapuso, our mahal na kuya, Ralph Ivan Samson. Hello mga mahal! Wow. I can speak Ilocano, pero ang alam ko lang sa Ilocano word ay ayatin ka. Ayatin ka. Sino Ayatin ka ang
Yes. Ay, ayatin ka, ang meaning po nun is... I love you, right? Hindi po. Yeah. Sumasakit po yung chan ko, ganon. Ay, ayatin ka, ganon. Masakit ang tiyan. Baka gusto niyo rin pong batiin ng mga viewers natin using Iloco dialect. Naimbag na gabi sa inyo. Gabi. Yes. Tama ba? Yeah. Naimbag na gabi. Ayan. So maraming salamat sa invitation, and of course kay Kuya Jaime sa buong probinsya or lokal na pamahalaan ng Ilocos Sur. Maraming salamat sa suporta palagi sa mga youth organization. Compared to other provinces, APEER Ilocos Sur have been our active and very efficient na member organizations. At yun ay hindi yun magiging possible without the support, of course, from the local government, from the provincial government of Ilocos Sur. At ito yung palagi naming ginagawang sample sa mga different local government units when it comes to engaging adolescent and young people that we need to support youth organizations such as APEER Ilocos Sur. Kaya sobra kaming happy with the presence of our APEER Ilocos Sur. At alam ko sobrang dumadami na yung membro ng ng APEER Ilocos Sur. And I can see sobrang dami din yung mga viewers natin. We are currently 125 viewers. Feel ko hindi lang ito sa Ilocos Sur, maging yung mga member organizations natin from different parts of the country are also here joining with us to support this project. So, on behalf of YPR Pilipinas, we would like to take this opportunity to send the message of solidarity, at the same time to thank everyone for always being there, especially in times of COVID. Alam natin na wala tayong community-based peer education. The network cannot actually go to different communities and discuss adolescent health. But we are very much confident and happy na kahit wala yung network dyan, ay meron kaming APEER Ilocos Sur dyan sa Ilocos Sur, no? And hoping na talagang mag-expand tayo, hindi lang sa Ilocos Sur, but going to Ilocos Norte, going to Abra, and going to the entire Region 1. Ayan. So I hope na yung Department of Health also are here watching and will continue to support this activity. So thank you so much mga kapatid. Thank you, Kuya Ralph. And of course, at dahil narayan ka na rin naman, Kuya, of course, hindi ka na makakaligtas sa aming pang-ambush. Yan. It's time for you to have the Fast Talk. Okay, magpa-fast talk. Wait lang, hindi ako ready. Hindi ko pala na-check yung ating mga list ng mga questions dito. Yes, okay, I'll try to answer. Yes, okay. Ayan, so same rules po tayo ha, Kuya, and we have prepared 5 random questions that you need to respond very quick, okay? Okay. Okay, are you ready? I'm ready, always. So unang tanong, Kuya Ralph, huwag kang mabibigla. Grindr or Blood? Ano yun? I have both the app, but I usually use Grindr. Okay. Grindr. So, Kuya, sa mga napuntahan mo, Indonesia or Amsterdam? I love Indonesia, but also I love tawag dito? Netherlands. I mean, Amsterdam. Okay. Okay, next, Kuya. Milk or chocolate? I love chocolate. So you love me. Hindi ka chocolate. De. Ano ba? Next. Okay, next. Pokemon or Doraemon? Pokemon. Sinong favorite mong Pokemon? Of course, ang dami ng mga bagong characters ngayon, no? Pero of course, si Pikachu, at saka si Bulbasaur. Si Imaw. Ayaw mo si Imaw? Ay, dapat nga merong Filipino version ng mga characters. Gusto ko yung Kendra. Nandun din si Imaw. Okay, last. Kuya, ito yung pinaka, Diyos ko, heart-stopping na question. So, wag kang mabibigla. Last question. Kalabaw o Tarsier?
Of course, dahil mahal na mahal kita, Kendra, kalabaw. Ba yan? Pinapahiya mo ako dito. Kalabaw. Hindi ka naman kalabaw, be. Ikaw yung pinakamagandang kalabaw sa lahat. True. Thank you. And ikaw yung inaapakan ko, di ba? Salamat Kuya Ralph sa iyong time, sa iyong effort. No? Actually, to tell everyone, Kuya Ralph dito sa mga technical committee dito sa ating live, and we would like to thank personally Kuya sa assisting. Alam namin na napakaraming pagkukulang namin, but you are always there para i-guide kami. Yes. Thank you. It has been a great pleasure to always assist, and of course, hindi ako makatulog pag hindi ko kayo nakakausap. kung ready na ba lahat? Yes. Thank you so much once again, Kuya Ralph. Bye! Okay, mga kapatid. Ano lang ako, background lang ako. Mga kapatid, let's say goodbye to Kuya Ralph. See you soon. Bye! Sa lahat ng mga nanonood ko dyan. So guys, meron po tayo ngayong 125 viewers, no? Hello sa ating 121 viewers. Yes. Sabi natin, Clizel, nasa comedy bar ba ako? Ganyan lang po talaga kami ka-happy. Yes, Ate Clizel. Spread positivity. Yes. Okay, wag na natin patagalin pa dahil alam kong super excited na kayo para sa ating chikahan tonight. Gaya ng nabanggit ko kanina, we have invited a guest speaker, and take note, partner, gaya ko at gaya mo. Isa din siyang youth leader. At Mars, sino nga bang mag-aakala na i-invite natin na isa sa pinaka-kilalang personality when it comes to leadership? Sino nga ba ang ating guest speaker for tonight, Kendra? Yes, Mars, up to now, hindi pa rin ako makapaniwala na I'll be doing this in my entire whole life, and I feel so overwhelmed, and I can natatouch ako, oh my God. So ito na nga, everyone is excited for sure. And I have the honor and privilege to introduce to all of you our guest of speaker for this #AgSARITA's episode with the theme Youth Leadership Amidst Pandemic. So, our special guest for today is a former senator and deputy minority leader for the Senate of the Philippines. He has chaired various Senate committees and has authored and sponsored several landmark laws, including the Philippine Competition Act, the Free Access to Internet in Public Spaces Act, and the Universal Access to Quality Tertiary Education Act, which made college in all state universities free for millions of Filipino students. He was also founder and president of Micro Ventures Incorporated, a social enterprise that seeks to eliminate poverty through microfinance and new business development through its flagship Happy Noy program. And of course, without further ado, kakabsat ken gagayem, let us all welcome former Senator Bam Aquino. Hi, magandang gabi. Good evening. Kendra, Franz. Hi. Hello at sa lahat ng mga nanonood ngayong gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Kay BM Jaime, magandang gabi rin sa iyo. Si BM Jaime yung nag-invite sa akin to be on your show. I'm very happy to be here. Akala ko seryosong seminar, ay napakasaya pala ng ating show tonight. Yes po. Thank you po. Hanggang ngayon, Senator Bam, hindi ko na-explain nararamdaman ko. Grabe naman. Nakaka-starstruck. Senator Bam Aquino. Yes, oh my God. No, alam nyo, Kendra, Franz, no, anytime may invitation, basta kabataan, I'm always ready. Lagi akong handa to give a talk or to share my experiences. Gaya ninyo, nag-start rin ako bilang isang youth leader. No? So, 90s yun. Unfortunately, napakatagal na. In the 90s, no? Natawa si Franz. Sabi niya, tagal naman. Tandaan na pala niyan. In the 90s, no, isa tayong youth leader. I was in the student council way back when. No? I was a student council president. And in many ways, doon rin ako nagsimula. No? Doon yung simula ng ating pagbibigay serbisyo. So, naintindihan ko yung pinagdadaanan ng maraming youth leaders, especially yung mga
nanonood sa atin ngayon, napakaraming challenges na hinaharap natin, whether you're SK, you're in an NGO, or you belong to a church organization or a development organization, napakaraming challenges sa atin ngayon. So, many of us, yung mga slightly older sa inyo, nandito naman para sumuporta at tumulong pa rin. Yes, Senator Bam, before that, thank you for that. And before that, batiin muna natin lahat ng mga viewers natin using an Iloco dialect. So, France. Ayan, Senator Bam, gusto niyo po bang batiin ang ating mga viewers using our native dialect? Teka, tama pa ba to? Naimbag nga gabii kada kayo amin apo. Rabii po, rabii. Naimbag nga rabii kada kayo amin apo. Tama ba? Yes! Isa pa po, Senator Bam. Isa pa, naimbag nga rabii kada kayo amin apo. Tama? Yes. Tama ba? Yes. Alam mo yung part ng Tarlac kung nasaan kami, doon kami sa Kapampangan side, no? Hindi kami sa Ilocano side. Pero syempre, growing up, maririnig mo pa rin yung Ilocano dialect. And marami tayong kaibigan sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. Kaya I'm very happy to be here sa inyong show. Naimbag nga rabii. Yes, sir. Yes, Senator Bam. No? On behalf of our organization po, thank you po sa pag-unlaak or pag-approve nyo po sa aming request and request po. So, as the world grapples with unprecedented challenges posed by COVID-19 pandemic, young people are demonstrating their continued leadership in their communities and countries. According to United Nations plan to address COVID-19, young people are some of the most affected by the pandemic's socio-economic impact. Nevertheless, youth are also among the most active in global responses. Not only are they on the front lines as health workers, but they are also advancing health and safety in their roles as researchers, activists, innovators, and communicators. As such, decision makers must commit to ensuring youth voices are part of the solutions for a healthier, safer, and gender equal world. Yes, of course, to share his experiences, his knowledge about youth leadership amidst the pandemic, our theme for tonight. Ladies and gentlemen, we give this time to Senator Bam Aquino. Salamat. Thank you, Kendra. Salamat, France. At kay Ralph, no, na nandyan pa rin, nagchat kami dito. Magandang gabi. Unang-una sa lahat, let me give a short talk. No? Gusto ko lang i-share yung aking pananaw pagdating sa youth leadership. Then later we can open the Q&A. I already saw some of the questions, no? Marami nang naunang mga tanong. So baka maganda rin na sagutin natin 'yan. Pero gusto ko lang sabihin, kung makikita po ninyo yung kasaysayan ng Pilipinas, if you look at the history of the Philippines, all throughout the major changes, no, sa lahat ng mga malalaking pagbabago sa ating bansa, hindi ho nawala yung kabataan. In fact, yung kabataan po was foremost in many of the revolutions in our country. First and foremost in many of the changes in our country. At yun po, painiwala ko pa rin yan kahit ngayon, no, na 2020 na po tayo. Kung makikita niyo po ang ating bansa, you will find that the Philippines is a young country. Ang average age po ng Pilipino is about 23, 24 years old. So masasabi ho talaga, the Philippines is a young country. So kung meron pong hinahanap na pagbabago sa ating bansa, kung merong pagbabago na gusto nating makamit o magawa, a change we want to do or something we want to espouse or really push in our country, imposible talaga na wala yung kabataan. Now conversely, kung merong problema ang kabataan, it's also a national problem. Yan po, malinaw po sa akin yan. During my time in the National Youth Commission, during my time as chairman on the Committee on Youth, nakita ho natin, kung may problema ang kabataan, problema po yan ng buong bayan because of the way our country is made. Now, if we look forward and we say, ano ba yung pwedeng gawin ng kabataan para sa pandemya ngayon, no? I think many young people should take the mindset of being problem solvers, no? Ano yon? Ibig po sabihin nun is we need to look at the problems around us. We need to look at the communities we're part of and the communities around us. At isa-isahin po natin yung mga problemang nakikita natin because together, we will be able to find solutions to this problem. No? In 2003, tinayo po namin yung Tayo
awards organization, yung 10 Accomplished Youth Awards Organizations. I think probably yung iba po sa inyo dito na nanonood ay naging nominee or naging winner na rin po ng tayo in the past almost 2 decades. This year, ginawa ho namin nakafocus sa COVID response yung Tayo Awards, no? Specifically, COVID response. And ginawa rin po namin online ang lahat ng entries. Hindi na po yung traditional submission of entries na magpapadala ka pa ng mga papeles mo. Now, what did we find? No? For this year, 843 youth organizations joined the search. On a normal year, sa isang regular year po, usually mga 250 entries lang po yan. But for this year, nakita ho namin napakarami mga kabataan nagbibigay ng serbisyo sa kanilang lugar in different ways, no? COVID response pero education, COVID response pero communication, COVID response pero health, COVID response pero pagtulong sa gutom, pagtulong sa mga kababayan nating naghihirap. So nakikita ho natin, no, throughout our history, especially now sa pandemic natin, makikita ho natin na yung kabataan handa na magbigay ng serbisyo, handa na tumulong, handa na makipagtulungan upang mabigay yung mga solusyon na hinahanap ng ating mga komunidad. Itong pagiging problem solver, no, and ito yung matagal ko na rin pong sinasabi, I hope more of us will really look at our situation and try to be problem solvers, no. Titingnan yung problema, maghahanap ng kakampi, gagawa ng mga innovative solutions at sabay-sabay pagtutulungan yung mga problemang dinaranas natin, no? We've seen youth organizations, no, especially yung mga SK, thrust into the forefront of COVID response. We've seen a lot of different youth organizations na education-based, nag-convert sila online, no? Kasi nakita nila, iba na yung paraan ngayon. We've seen different organizations focus on helping our MSMEs, no? Doon kami nakapag-usap ni BM Jaime, no, tungkol sa pagtulong sa mga micro, small and medium enterprises. Different groups focusing on that kasi nakita ho natin kung matulungan natin yung mga micro, small and medium enterprise, mas matutulungan po natin yung mga kababayan nating nawawalan din po ng income o ng trabaho. Makikita ho natin, napakalaki ng papel ng kabataan. Another big challenge these days is yung digital transformation, no? Sabi nga ho nila, karamihan ng mga negosyo, businesses, kahit po church service, kailangan po mag-pivot online na ngayon. And what we've seen is that pagdating sa digital transformation or pivoting online, yung mga kabataan po natin ang best place to be able to do this or to teach this. So we hope our young people will also reach out and help those who are older, no, yung mga may traditional na business or traditional na mga organization, tulungan rin natin sila to get online para mapagpatuloy yung serbisyong ginagawa po nila o mga negosyong ginagawa po nila. So, throughout the years, no, nakikita ho natin, and this is something I tried to do while I was in the Senate, tingnan yung mga iba't ibang issues sa ating bansa and maging isang problem solver, no. Tingnan yung isang bagay. When we pushed for the Free Education Act, no, in my last 2 years in the Senate, nakita ho namin yan bilang isang solusyon sa isang problema na dinaranas ng napakaraming kabataan. At yun yung kahit gusto mong mag-aral, kahit gusto mong magsikap, hindi ka makapagtapos dahil napakamahal ng tuition o pangmatrikula. So nung tinulak ho namin yung free education sa ating state universities and colleges, nakita namin yun bilang isang solution to a problem, no? If we're able to unlock this obstacle, more of our youth will be able to graduate, get the good job na gusto po natin at maiangat ang ating sarili mula sa kahirapan. When we push the Go Negosyo Act, no, para magkaroon ng support yung ating mga micro, small and medium enterprises in my first year in the Senate back in 2013, nakita rin po namin yon bilang isang problema na kailangan matugunan. Napakaraming micro, small and medium enterprise hindi alam ang gagawin para maging legal. Hirap na makahanap ng financing partner. Hirap na makabenta sa formal markets. And naisip namin itong pagkakaroon ng mga negosyo centers sa iba't ibang munisipyo at syudad sa ating bansa, isa yung paraan para mabigyan ng solusyon yung problema ng ating MSMEs pagdating sa kanilang pagdinegosyo. I know maraming SK dito, yung pagtulak natin ng SK Reform Act, isa rin yang matatawag nating solusyon sa mga problema ng SK, no? Nakita nila na hirap yung SK dahil kulang yung partnerships with the youth organizations. So naitulak namin yung Local Youth Development Council in the SK Reform Act. Nakita namin na problema rin yung political dynasty. So nalagay namin yung anti-political dynasty provision sa SK Reform Act at iba pa, no? So all of these bills and laws na naitulak natin in the past, yung iba't ibang mga programa na naitulak rin po natin before politics and now
now that I'm out of politics, lahat sila, no, pwede mo tingnan sa lente ng problem solving. And these days, no, yun yung isang bagay palagay ko na kailangan nating tingnan rin, no. Isang tabi muna natin lahat ng mga away, lahat ng mga differences politically, differences natin, lahat ng mga pagkakaiba natin, tabi na muna natin yan. Let's look at the problems our country is facing. At sa totoo lang, napakagrabe, napakalaki ng mga problemang dinaranas natin. Especially here sa Metro Manila, no? Baka dyan po sa Ilocos Sur, mas maganda po yung sitwasyon. But here, no, marami na pong na-layoff, marami pong nawalan ng trabaho, maraming pamilyang nagugutom at nahihirapan. We need to look at these problems squarely, no? Tingnan siya, hindi bias yung pagtingin. Maganap ng kakampi, look for those who will help us, no? And I'm so happy na daan-daan po tayo in this call tonight. Look for groups that will help us, no? You have NGOs like APEER, you have groups like BM Jaime. Kami ni BM Jaime, we met at the Jesse Robredo Foundation seminar, no? Another group trying to help mga local government units. Maghanap tayo ng mga kakampi at sabay-sabay nating pagtulungan yung mga problema. And when we solve these problems, tingnan natin siya at the community level, no? I know it's more difficult now kasi hindi tayo makiikot, but I'm hoping in the next few months, magbubukas na rin yan, mapapayagan na rin tayong umikot muli or to be able to interact again, but with the right measures, no, with the masks and social distancing, magagawa natin ulit yung ating ginagawa noon na pag-organisa at isa-isahin natin yung mga problemang nakikita natin. Every time I talk to our youth organization sa tayo, lagi kong tinatanong, bakit nyo napili itong education, for example? Bakit nyo napili na turuan yung mga street children? Bakit nyo napili na tulungan yung mga farmers sa inyong lugar na magbenta ng kanilang produkto sa mga merkado, sa mas malalaking merkado? Bakit kayo nag-focus, no, para tulungan yung ating mga kabataan na juvenile delinquent para mawala sila sa ganong klaseng buhay? And every single one said, kasi Sen Bam, yan yung nakikita namin. Yan yung nasa harap namin. At alangan naman wala kaming gagawin. Nasa harap na namin yung mga problema. Alangan naman bilang kabataan, hindi kami aaksyon. So, nakita ho natin, no, napakarami ngayon ng mga naghihirap na kababayan natin, napakaraming problema. It's really time na mag-organize, tingnan yung mga problema, at aksyonan natin. Be problem solvers. Take away the biases, take away the politics, take away, siguro kahit in the past, magkaaway kayo o hurt ka in the past sa ibang mga grupo, ngayon yung panahon para magtulungan. Ngayon yung panahon para isa-isahin natin itong mga problemang dinaranas ng ating bansa. Now, lately, no, may debate. Ano ba dapat yung bigyan ng pansin? Economy or health? No? Yan lagi yung, sa mga forum, yan lagi yung pinag-uusapan. And the truth is, hindi talaga siya choice. It's not really a choice. No? Kasi, alangan naman, maganda ekonomiya pero napakaraming may sakit. Or alangan namang walang may sakit pero gutom na gutom yung mga tao dahil bagsak yung ekonomiya. It's really not a choice. It's really both, no? Kailangan natin hanapan ng solusyon yung kaparehas na problemang yan. We need to find ways to open the economy and yet remain safe from COVID. And we need to flatten the curve. Kailangan matulungan natin yung sitwasyon na bumaba talaga yung number of cases sa ating bansa. At kung may hinahanap sa atin bilang mga mamamayan, kung may hinahanap sa atin bilang taong bayan, kailangan talaga nating sundan. No, let's be cooperative, but let's also be collaborative. Ibig ko sabihin ng collaborative, tayong mga pwedeng may gawin o tayong gusto mag-organize para may magawang magandang proyekto, kailangan magtulungan. And sometimes, kung may nakikita tayong hindi rin maganda, maganda rin na punahin. No? And itong cooperative, collaborative, lahat yan mahalaga kung talagang gusto nating hanapan yung mga solusyon sa mga problemang dinaranas natin. Let me end, no? Si BM Jaime, nag-meet kami dun sa Jesse Robredo seminar, no? So let me end with some words from former Secretary Jesse Robredo. Yung isang binabanggit niya lagi, when I was still a young leader, and he would be the speaker, no? Parang ganito. Pero of course, face-to-face, no? He would be the speaker sa mga youth forum. Yung lagi niyang sinasabi sa amin noon, sabi niya, alam nyo, yung hinahanap ng bansa ngayon, mga pinuno na matino at mahusay. No? Mga pinuno na matino at mahusay. Hindi sapat yung matino ka lamang, magandang intentions mo, malinis ka, hindi ka corrupt, maayos yung pagtrato mo sa iyong mga kasama, sa kapwa-tao mo, pero hindi ka naman nag-aaral, hindi ka naman magaling, hindi ka naman effective, hindi ka naman competent, kulang yun. Kasi kahit kung ma-appreciate ka man ng tao dahil mabuti kang tao,
hindi mo pa rin maibibigay yung gusto mong maibigay. At yung hinahanap ng tao sa'yo, hindi rin nila makukuha dahil hindi ka mahusay. In the same breath, hindi ka rin naman pwedeng mahusay. Magaling ka, up-to-date ka, lahat ng best practice alam mo, lahat ng kaalaman alam mo na, effective ka pa, magaling ka mag-implement. Pero hindi ka naman matino. Corrupt ka naman. O di kaya ang sama ng pagtrato mo sa mga kasama mo. Hindi rin pwede. Yung hinahanap ng modernong panahon natin, matino at mahusay na mga pinuno. Whether matanda, bata, o kung sino pa man yan. Yun siguro yung isang last message ko for everyone here, then we can go to the Q&A. Kailangan balansyado, no? Balansyado yung matino at mahusay sa ating lahat dito upang magawa natin yung kailangan nating gawing serbisyo para sa ating bayan na ngayon talagang naghahanap ng solusyon sa napakaraming problema. In English, yung matino at mahusay, ano yan, no? Character and competence. So, iba pa yon, yung character at competence. But I always add another C. And that C is compassion, no? Character, competence, compassion. Bakit? Definitely, kailangan maganda yung character natin. Definitely, kailangan competent tayo. Pero sa panahon natin ngayon, na napakalaki ng problema ng bansa, and unfortunately, sa pang-araw-araw nating buhay, nakaabang tayo sa mga numero, no? We look at numbers. Huwag natin payagan na bilang mga pinuno, maging numero na lamang yung ating mga kababayan. No, maging numero na lamang yung ating mga pinagsisilbihan. No? We look at the numbers every day, ilan ba yung may kaso, ilan ba yung namatay, pero sana alalahanin natin yung mga muka sa likod ng mga numero. No? Let's not allow our fellow Filipinos to become statistics. No? Sikapin natin na magkaroon ng koneksyon sa mga taong pinagsisilbihan natin, heart to heart, no? Compassion. And I think if our young people, yung tayong lahat po dito na nanonood, if we keep that in mind, no? Be problem solvers, matino at mahusay, character, competence, compassion, hindi tayo mawawala ng landas. And I think yung mga problema na dinaranas natin ngayon, mahahanapan natin ng solusyon. So let me end there. Thank you so much for listening. We hope may natutunan kayo. And again, I'm very happy to be here talking to all of you. Magandang gabi po sa inyong lahat. Good evening. No? So, yes. Napakarami na naman talagang napulot nating aral, partner. So, ma-analyze ko pa lahat yun. It's all about youth and empowerment, partner. Yes, partner, and tumatak talaga sa akin na dapat kailangan tayo mga kabataan as of these days, kailangan natin maging problem solver, di ba? Let us look to the bigger picture and look to the things around us because kapag sama-sama tayong gumagalaw, iisa yung mithiin natin, iisa yung goal natin, of course, makakahanap tayo ng solusyon. Alam mo, Kendra, may naglagay kanina, no, yung diskarte. Parang yan yung, pag sinabi mong problem solver ka, sa isip ko, parang yun yung translation niya, madiskarte ka, di ba? Kasi ang Pilipino, ano tayo eh, ayan, si Maricel, ano tayo eh, natural tayong madiskarte, di ba? Naghahanap tayo ng paraan, kasi napakaraming obstacle sa buhay natin, hinahanapan natin ng paraan. Ang mahalaga, gawin natin yan para sa mga problemang nakikita natin. No? Gawin natin yan para sa mga issue na hinaharap natin. Let's try to, kasi sabi ng mga iba, hindi maganda yung madiskarte. Ako, I think maganda yun eh. Kasi ibig sabihin nun, lagi kang naghahanap ng solusyon. Lagi kang naghahanap ng mga paraan, no? Even if dehado ka. Kasi kaya ang isang tao madiskarte kasi wala sa kanya yung lahat ng advantage eh. Madiskarte ka kapag marami kang disadvantage. That's why I always say, ang Pilipino very resilient. Kaya kaya nating harapin ang anumang problema kahit itong pandemyang ito dahil madiskarte tayo, resilient tayo, sanay tayo na dehado tayo, sanay tayo na maghanap ng solusyon kahit napakahirap ng sitwasyon. And speaking, Senator Bam, sa sinasabi niyo pong madiskarte, isa rin sa tumatak sa akin, Kendra at Senator Bam, na ngayon ko lang na-analyze ng online selling nga pala talaga ay isang involvement ng kabataan or youth participation dahil tumutulong tayo sa ating mga parents, tumutulong tayo sa ating sarili, at tumutulong din tayo sa ating economic dahil alam natin na ngayon ang panahon para magtutulungan tayo in the way na tinutulungan din natin ang sarili natin at ang ating pamilya at mga kapwa. Di ba, partner at Senator Bam?
Yes, partner, tama. At yung mga last na sinabi ni Senator Bam kanina, yung talaga namang naging mas nakakabagbag damdamin, no? Kailangan talaga dapat yung balansyado, yung pagiging matino at mahusay natin, mahusay bilang isang tao dahil the country needs this kind of leaders, di ba? At of course, we need, dapat lang nating taglayin yung tatlong C. We have the character, competence, compassion. Compassion. Yes, kapag meron tayong partner. tatlong ganito, partner, hindi tayo mawawala ng landas. Yes, partner. Tamang-tama ka dyan. And with that, Senator Bam, question lang po namin ang dalawang question lang po Yes, from sige po. our Supreme Student Government. No? So, ang unang tanong coming from Supreme Student Government ng Caddo National High School, spearheaded by Wilborn Villanueva po. For you, sir, what particular leadership traits should youth leaders adopt and consider to best serve their constituents during pandemic? Well, ako, I think yun rin naman yung laman nung talk natin, no? So, hindi ko na siya uulitin. Pero idadagdag ko na lang. Marami sa mga kababayan natin nahihirapan ngayon mentally, no? Maraming depressed, maraming sad, maraming anxious. I will add that, no? And maybe kasama na rin to dun sa compassion. Napakahalaga ngayon na nagre-reach out tayo sa mga kapwa kabataan natin. Sa totoo lang, hindi lang kabataan, nagre-reach out tayo sa mga minamahal natin sa buhay. Because people are having a very, very hard time, no? Sa ibang mga bansa, nakita nila tumaas yung depression, nakita nila tumaas yung mga naniniwala sa mga fake news at mga conspiracy theories sa ibang mga bansa. And it's because mentally, hindi tayo sanay na hindi tayo allowed na maging sociable, di ba? Hindi tayo allowed na makita yung mga kaibigan natin, yung mga kilala natin, no? So, I will add that na lang, no? Dito sa ating kagustuhan na tumulong sa ating mga kapwa kabataan, mga classmates or constituencies, let's try to reach out to them also in that level, no? On that level, no? I think ang ginagawa nyo naman, medyo malapit na dyan, di ba? Malapit na yan dyan sa peer counseling tsaka sa pag-reach out natin sa mga kapwa kabataan. Maybe, tip ko na lang siguro, kahit siguro hindi kabataan, mag-reach out na rin tayo, yung mga lola, mga lolo, ating senior citizens, no? For the first time, or di naman for the first time, pero makikita natin, nung unang part ng pandemic, yung mga rules, yung below 18 at yung above 60, suddenly, parehas yung sitwasyon, di pwedeng lumabas ng bahay, no? Nung time na ECQ pa tayo. And you can imagine, gaano yun ka-stressful, gaano yun kahirap, no? Kahirap tanggapin at isipin. And ngayon, nakakailang buwan na tayo. So, maybe just as an added tip to the 3 C's, the 2 M's, and yung problem solving, is let's reach out, heart to heart, no? Alam mo, lately, I had a reunion with my friends from 19 years ago, no? We were all together in a TV show in 2001. No, ganoon na katagal. I don't know kung naalala niyo yung Studio 23, no? Way back when may TV show ako doon, nag-reunion kami. Yung iba doon, hindi ko pa nakikita in so long, but it was so nice to see them, no? Yung ganun kasimpleng mga pagre-reach out lang, no? Or ngayon yung family ko every night, kahit meron akong brother-in-law nasa Canada, pero every night nagzo-zoom kami, nagdadasal. No, just a few prayers lang, no? Parang family prayers. And sa totoo lang, hindi ko ma-imagine na gagawin namin yun before. Pero dahil sa pandemya, nakita namin yung importance na kahit di kami physically together, every night nagkikita kami para lang ma-check kung kumusta yung isa't isa. Nagdadasal na rin kami. So I think these days, no, mahalaga rin isipin yon. Let's reach out to people that we love, to our friends, kasi kailangan nilang marinig yung a kind voice. No, they need to hear a kind voice in their lives. And magugulat ka, marami sa mga kababayan din talaga natin are having a very difficult time in their family lives. No? Yes, tama ka dyan, Senator Bam. Above all, yes, meron kang character, compassion, and competence. Napaka-importante talaga na meron ka rin faith sa ating poong may kapal dahil in times of pandemic like this, kinakailangan talaga natin para magkaroon tayo ng strong relationship not only to our families, friends, but also from God above.
Yes, partner, tama ka dyan. At thank you, Senator Bam, for that very well and very nice response to our first question. Sa pangalawang tanong po natin, Sige po. ang question po natin ay nagmula sa SK Santa Lucia by their president, Ms. Rica J. Ablang. So ito po yung tanong, sir. What advice can you give? What advice can you give to our SK leaders to motivate students to attend their modular class amidst of this pandemic? Alam mo, that's a very hard question. Kayo ba, may mga tips ba kayo? Kasi baka mas malapit kayo sa age na yan. Kendra, France, anong tip ninyo para ba motivate yung mga estudyante na mag-attend ng modular class? Ikaw muna, Kendra. Yeah, madaya ka, nag-iisip ka, no? Yes, nag-iisip ako. Yeah. Siguro yung tip ko is... Kasi ako, Kendra, nahihirapan talaga sa modular, no? Nagkakaroon tayo talaga ng struggle sa hindi pag-meet face-to-face. Kasi nag-meet lang tayo virtually sa online. And one struggle na rin is yung internet connection. Considering that hindi lahat ng mga kabataan is may access sa internet, hindi lahat is kayang magkaroon ng magbayad ng internet connection. And I think that is one of the biggest struggle na i-encounter ng ating mga kabataan. Siyempre, hindi naman tayo mayaman masyado. Pati na rin kami, actually. And yes, of course, then sa mga narinig kong stories sa mga nagmo-module, of course, mahirap din sa part ng lahat ng nasa, sa student, since self-learning din siya kung minsan. Pero hindi naman nawawala yung guide ng ating mga teachers. Pero iba pa rin talaga kapag mayroong class, mayroong interaction sa loob ng classroom, di ba? Alam mo, ito I'll talk as a parent, no. I have two little girls, no, 5 tsaka 3. 5 tsaka 2, 5 tsaka 2. Nag-start lang sila school. Mahirap talaga. It's really hard even for the parents. Especially kung ine-expect ng school na yung parent yung magbabantay na gagawin ng mga estudyante yung module, mahirap talaga siya. Honestly, hindi ako makapagbigay ng sagot kasi I think it's something we're all going through. Siguro masasabi ko na lang ito. Lahat nahihirapan. We're in a pandemic, no? So ibig sabihin yan, hopefully never na 'to mangyari ulit sa buhay natin. Yung teachers very stressed out. May kaibigan ako na teacher, meron siyang anxiety attack about the opening of school. Kasi sabi niya, hindi talaga niya alam kung magiging effective ba siya, kung matututo ba yung mga estudyante niya, kung feeling ba ng mga estudyante niya, nagsasayang lang sila ng pera, o nagsasayang sila ng oras sa kanya. So even our teachers are having a hard time. Our students are definitely having a hard time. Ako, suggestion ko na lang, I was able to do well in school kasi self-motivated ako. No, hindi ko hinihintay na kailangan magaling yung teacher para matuto ko. I would really try to learn on my own. Excuse me. And I think that's probably what's going to happen. No? Pag may module ka, ikaw talaga yung nakaasa na sa'yo yan. It's really up to you to go at your own pace, to study on your own. This year, let's just do our best. Gawin na lang natin yung makakaya natin, no? Siguro yung masasabi ko na lang is by next year, hopefully hindi na tayo ganito. Hopefully nagkikita-kita na tayo in person, mabibisita ko kayo. Sa vegan ba kayo? Saan ba kayo, guys? Sa vegan? Candon City po. Ay, Candon. I'm so sorry, Candon. So, mabibisita kayo sa Candon. Alam niyo yun, hopefully by next year, things will be better. Pero for this year, let's just do our best. Gawin na lang natin yung makakaya natin. Kahit siguro si France, kahit mapatak-patak yung internet niya at naglalaglag, nagbabuffer, pagsikapan na lang natin, no? So, siguro the only motivation siguro our SK can give is, 1 year lang to, let's just not waste this year. Napakasayang naman kung itong taon na to, wala tayong natutunan. I'm guessing many of these things will be repeated rin naman next year, no? Pero let's just do our best. Yan na yung pinaka-ambag natin. For many students, yung pinaka-ambag na natin during these difficult times, let's just do our best to really try to work out the modules. No? Hindi talaga siya ganun kadali. Naiintindihan ko yan. And alam mo, ang rami kasing madaling sabihin di ba? Napakadaling sabihin, huwag kayong lumabas ng bahay. Napakadaling sabihin, mag-aral kayo, maghanap kayo ng internet. Good luck kung meron kayong libreng device dyan na pwedeng magamit. Napakadaling sabihin,
O mag-pivot kayo, digital, kayo mga negosyante, mag-e-commerce na kayo, napakadali lahat din sabihin pero napakahirap gawin. And I think these days, we just need a lot of compassion, a lot of understanding, and tulungan. No? Maybe, imbis na maghanap tayo ng sasabihin, let's just listen. Tanungin na lang natin, paano ko makakatulong sa'yo? How can I help? How can we help you? There was one project na nakita ko, nanalo sila sa isang competition. Napakaganda. They put up an offline server na barangay-based na pwede mong i-access through your device as a Wi-Fi spot, pero offline siya, hindi siya dependent sa internet. And pwede ka nang mag-download ng parang research or different learning materials, no? So that's one thing we're exploring, one way to help out sa ating mga estudyante. But I think yung mangyayari talaga dito is we just need to support and push each other. Yung isang nakita ko rin na useful, because I've been doing a lot of Zoom calls, no? And sometimes yung mga Zoom calls, 20, 30 na tao, napakahirap talagang mag-transfer ng kaalaman. Pag group tayo in 3 or 4, like now, parang natatakpan mo yung fact na hindi tayo magkakasama physically. You know, so maybe putting people into a learning group, kahit online, chat group, or eventually baka pwede maging physical, napakalaking bagay niyan, no? Na meron kayong peer group na tumutulong sa iyo sa inyong studies. That's something you can explore maybe in your group, no? I-arrange nyo yung mga tao into groups of 3 or 4 and parang support group siya for studying. Kasi syempre mas masayang mag-aaral kung may mga kaibigan ka at sama-sama kayo, 'di ba? That could be one thing that you could propose, no, as an SK, na yung kapitbahayan parang ma-organize siya na 3 to 4 at a time nag-check kayo sa isa't isa kung kumusta yung progress ninyo. Tama. So yan mga SK dyan, no? Ang rami ninyong tips galing kay Senator Bamakin. And sana may mga ma-adapt kayong mga tips dyan and may apply natin sa ating mga community and sa ating mga barangay. Yes, partner. At sana sa pag-share ni Senator Bam ng kanyang story ay ma-apply natin ito into real scenario of life, di ba? And thank you so much, Senator Bam, for having the patience to answer those queries thrown by our participants or our viewers. No, it's my pleasure to be here. Thank you again to all of you, kay Franz, kay Kendra, kay Ralph, kay Jaime, at sa lahat ng mga nanonood, nagsulat at mga nag-chat. Thank you so much for this time. And naniniwala ako na malalampasan natin to. I think that's something that we need to ilagay natin yon. Malalampasan natin to kung magtutulungan tayo. And we can definitely overcome this. No? Huwag kayong mag-alala. And all of these solutions na galing sa kabataan, yan yung pag-asa natin. The solutions coming from our young people, yan yung pag-asa ng ating bayan. Thank you so much. Good night. Good evening. Yes, so good evening po. Thank you po, Senator Bam. Bye. Thank you very much, Senator Bam. Bye po. Ayan. Mark, Kenneth, ang rami may mga natutunan ka ba sa mga tips, mga message, very personal, di ba, Kendra? Yes, partner, napakarami kong natutunan kagaya nga mga sinabi ko kanina. Kung gusto mo, pwede tayong mag-quiz bee mamaya. Ready ka na ba? Yes, ready naman ako sa Ay, talaga. Yes, nag-take down note din ako dito. Pati ako. Talaga naman. Yes, sinabi nga ni Senator Bang, ang pinakatumatak sa akin talaga is yung ngayon ang panahon para tayo ay magtulungan. Di ba? Yes, kasi alam mo naman ang pandemic, nasa gitna tayo ng pandemya. Ewan ko lang kung may pa ba ang 2020 or next year ba magiging okay na ang lahat, hindi natin alam. At ang kailangan lang natin talagang gawin is gumawa tayo ng mga paraan. We should be problem solvers, di ba? Yung sinabi nga ni Senator Bang. And if we are problem solvers, we will have an amazing world where negativity could never grow and faster, di ba? Sabi nga ni Copy-paste ka talaga. Yan, of course, we must have the initiative to take an action, take away our biases, our political issues, political stands, di ba? Partner? Yes. Diba?
Yes, dapat ito yung maging key, di ba? Para magtulungan tayong lahat. Hindi ito yung panahon para pumili ka kung anong partido ka or pumili ka kung anong parte ka, sino ang kakampihan mo. Dahil tayong lahat, mga manunood, mga kabataan, mga adults, peers, lahat-lahat yan is kailangan magtulungan para sa mabuting kahihinatnan ng ating bansa and of course, para na rin sa ating sarili. Yan. So, we heal as one partner, di ba? Ang dami mo talagang Gemma. Yes, Gemma lang. Yes. So, thank you once again, Senator Bamakino. And from the office of Senator Bamakino, thank you po for sparing your time with us. And we are pretty sure na napakarami naming natutunan ngayon. Di ba, partner? Yes, we are looking forward and we'll be taking this opportunity to apply those informations and learnings and reflections in the real scenario. And Mars, ngayon naman, bumalik naman tayo sa ating comment section dahil naparami na talaga nila. Yan, of course, andito ulit tayo sa ating shout out! Ayan, yan. So kanina nagbe-message dito, very active si Kuya Jaime Season, no? Hello, Kuya Jaime Season. Hello. Hello po sa ating SK Chairman or SK President ng Alilem, si Ate Lovely Valentine Arzabal Dawing. Hello po, Ate, we miss you. Yes, we miss Ate. Nami-miss namin pumunta sa Alilem sa mga peer educations natin dyan, no? Ayan, kay Ate Maricel Diamos Galasio, hello po. Ayan, ate ko yan. Hello, ate. Yes. Sa ating mga pamilya na invite ko. Yes. Manood. Sa mga friends natin. Hello, Lucky, Christian, Omar, Shahina. And of course, si Krisha, sana maging okay ka na. We heal as one. Kaya mo hello, Ate Ada. Okay. So, we also have Kuya Carl Angelo Ortiz, no? Isa siya sa mga tumulong sa atin. Hello, Kuya Carl. And of course, the BOT, Board of Trustees ng YPR Pilipinas, no? Hello. Hello po, mga kapatid. So, andyan na nga, mga papremyong legit at pak na pak. Hinihingi lamang ang mga kasagutang tumpak na tumpak. Pak na pak. Dito lang yan sa Inalibta. So, alam niyo ba ang Inalibta? Yes, Mars. Ang inalibtak ay isang salitang Iloco na may ibig sabihin na pabilisan, alert, di ba? Be alert. At naghanda kami ng exciting prizes para sa game na ito. So, Besh, ano nga ba ang ating premyo para sa gabing ito? Yes, Besh, meron tayong Lumina Homes. Joke. Okay, ang totoo niyan, meron po tayong Camellia Homes. Be, bakit mo pa inulit yung joke mo? Oh, medyo walay na. Yan. So, meron tayong 100 peso worth of loan. Yes, partner. Ayan, yung 100 peso worth of loan, actually, napakalaking tulong na yan para sa mga kabataan or sa mga mananalo para, alam mo naman ngayon, online. Yes, makakatulong talaga. Okay, so let's start na, partner. Yes, of course. So, let's begin with our mechanics. Next slide po. Ayan. So, first, kailangan lang sagutan ang mga ibibigay na katanungan. At ilagay ang inyong mga kasagutan sa comment section. Mababasa po namin yan lahat. Ang crossword grids ang magiging gabay at clues sa mga sagot. Paunahan kung sino ang makasasagot ng mga tanong. Ang APEER technical team ang pipili kung sino ang unang makapagbibigay ng tamang sagot. At ang mananalo ay tatanggap ng 100 pesos worth of loan. At ang pinaka-importante sa lahat, mag-enjoy tayo at matuto. Yes, partner. So, simulan na natin? Partner. So, ayan ang ating grid, no? Kailangan nating i-fill lahat yan. Kailangan nating sagutan ng mga yan. So, next po. Number 1 question. Let's begin. An act of being truthful and sincere no matter what. You have timer. Start now. Ayan. An act
of being truthful and sincere no matter what. Ano kaya yon? Ayan. Comment down. Comment down your answers. Sabi ni Marky Joshua, humility. Humility kaya? We didn't know. We didn't know. So, magsisignal po kami pag meron na pong tamang sagot. Ayan. Yung feeling ko, meron nang nakakuha. Ayan. So, ayan, meron nang nakakuha. So, ang answer natin for number 1 ay honesty. Ayan. So, ang nakakuha ay sino bang unang nakakuha? Ang nakita ko din. Si Marco Joshua kasi is humility ang sabi niya. Si Kuya Chan G. Agnol. Ayan. So, next question na tayo, Kendra. Ikaw naman. So next question, the act or art of analyzing and evaluating or judging the quality of something. Yan. So your timer starts now. Comment down your answers. Ayan. So yan. Ano kaya ang act or an art of analyzing and evaluating or judging quality of something? Yan. Meron na kayo nakasagot? Number 2. Ayan, merong si Patrick Mark Aida. Ang sabi niya is criticism. Actually, ang unang nag-answer is si Marco. Ang sabi niya is criticize. Pero ang tamang sagot ay ang tamang sagot ay criticism. Yan. So, nandiyan lang po ang APEER Technical Committee natin para makita or ma-check kung sino yung mga nanalo sa ating... And of course, sa mga mananalo, PPM po, pa-private message po namin kayong lahat sa mga mananalo. So, ayan, ang nanalo ngayon sa ating number 2 question is si Patrick Mark Aida. So, ayan. So, punta naman tayo sa question number 3. Ayan. So, question number 3. An adherent or devotee of a particular person, cause, or activity. Devotee, ang ating blue word. Devotee. Ayan, devotee. Ano kaya ang sagot sa ating tanong? Ayan. Ayan. Yan, so may nanalo na sa ating third question. Si Princess Irish Pojo Poraj. Ayan, si Princess. Ang tamang sagot ay follower. Ayan. So, ayan si Princess. So, Princess, ikukontak ka namin kung ang ating APEER technical team
para makuha mo ang iyong prize. So, ating 100 peso worth of gold. So, yun nga, ang ating answer for number 3 is follower. Yes, very good. It's follower. Okay, next question na tayo, kapatid. Ika naman. Yes, next question. The imparting or exchanging of information. The imparting or exchanging of information. Timer starts now. Ayan. The imparting or exchanging something. Sabi ni Part today, it's communication. Sabi naman ni Mark Israel Milan, it's communication. Ayan, lahat, love you. Sabi naman ni Mark Joshua Caidido, love you. Yan. And syempre dapat kapag nanalo ka na sa unang question, give chance to others naman, di ba? Yes. Ayan, ang answer po natin sa number 5 ay number 4 is communication. Sino kaya? At ang unang naka-answer ng communication is si Patrick Mang-Aida. Wait lang. Ayan, si Patrick Mang-Aida. Ayan. Nanalo na ba si Patrick Mang-Aida? Kendra, nanalo ba si Patrick Mang-Aida? Ayan. So, next po tayong question. Number 5. It is the feeling of being sure of yourself and your abilities. So, answer na po. Ayan, number 5, it is the feeling of being sure of yourself and your abilities. Yan, ang dami nang nag-answer, no? Sabi ni John Ray Antoline Solda, confidence. Sabi naman ni Jomer S. Domingo, collaboration. Sabi naman ni Joshua S. Beaton, confidence. Sabi naman ni Marco Joshua Cablido, competence. Ano nga ba talaga ang answer sa number 5 question natin? Ang sagot ay confidence. Yes, at ang unang nakapag-answer ay si Angela Ragasa Refuente. So, Ate Angela Ragasa Refuente, kukontakin ka po ng ating APEER Technical Committee. Okay, next question na po tayo. Partner? Yes, of course. Before tayo mag-move, congratulations sa lahat ng mga nanalo. Okay, let's move to the next question. The capacity to have an effect on the character development or behavior of someone or something. So, the comment capacity... po. Okay, comment po. Ano kaya yung number 6 question? The capacity to have an effect on the character. Ayan. Number 6. Overwhelmed, sabi ni Jason Ordanza. Sabi naman ni Angela Ragasa, moral. Sabi naman ni Alia Nicole sa Barangao, character. Sabi ni Kuya Erwin Nudge, influence. Ayan. Ano kaya so ano nga ba? Answer? Yan. Anong answer natin ay influence. Influence. At ang unang nakapag-answer ng influence ay si
Sino ang ating una nakapag-answer ng influence? Si Kuya Erwin. Yeah, si Kuya Erwin Nudge Gagno. So, Kuya Erwin, congratulations. Meron kang worth of 100 peso load, Kuya Erwin. Kukontakin ka ng APEER team para kung paano mo makukuha ang ating prize ngayong gabi. So, move po tayo sa number 7 question. So, number 7 question, a person who listens, especially someone who does so in an attentive manner. So, a person who listens, especially someone who does so in an attentive manner. Okay? Answer na po, number 7 question. Ayan, meron po tayong clue word, listens. Ayan, ano kaya? Yan, so may nanalo na according to our technical committee. Yes. Ano nga ba ang sagot? Of course, ang ating answer is listener. Listener. Sino kaya ang ating unang nanalo? Si Vince Cortez. Congratulations, Vince Cortez. No? Hello, Vince. Parang dalawa yung account mo, ha? Isa-isa lang. Oo. May dami-dami account kayo, ha? Give chance to others, Vince. Yes, Vince. Smart Ida. Yes. Ayan, so push na tayo sa number 8 question natin. So number 8 question natin ay? Next po. Next slide po. Hopeful and confident about the future. Hopeful and confident about the future. So comment na po sa ating comment section. Ano nga ba ang answer ng ating question number 8? Sabi niya. Ayan, si Rebecca Galasio, optimistic, sabi niya. Si Nathaniel Nawarin, optimistic. Ayan. Dahil silang pare-parehas ang sagot. So, meron na tayong nanalo. So, may nanalo na. Ano kaya ang sagot, partner? Yan, optimistic. Ayan, sino kaya ang ating pinakamaswerte? Yes, si Rebecca Galasio Domingo. Yeah, congratulations. Ate Rebecca. So, proceed na tayo sa next question. Question number 9. To feel or show esteem or honor for someone or something. To feel or show esteem or honor for someone or something. Okay, comment na po sa ating comment section. Comment down, guys. Yan, walang tulugan. Ano ba? Ayan. Bonggang pa-premyo natin ngayon. Meron na kasi tayong clue dyan, partner. No? Meron tayong letter R at letter C. So, mas madali na lang manghuhulaan kung ano ba ang answer ng number 9. Yes, partner, at may nanalo na. Pero before that, ano nga ba ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay respect. Respect. At ang nanalo ay si Sir Limuel Galano. Yan ang ating advisor. Advisor ng SSG, Santo Tomas National High School. Thank you guys for participating. Of course, mga SSG officers, Mr. Limuel, thank you very much for participating po. So, ayan, number 9, question is respect. And down to our last question. Yan, mabubuo na natin ang crossword puzzle. Yes. The state of being united or joined as a whole. United. Yung clue word natin is united. Ayan, so comment lang po. Ayan, So yan, may nanalo na. Ano nga ba ang sagot, partner? Very obvious. Ano ang sagot? It's unity. Ayan, at ang nanalo ay si Jomer Domingo. Hello, congratulations! Hello po, Kuya Jomer Domingo. Congratulations. At kukontak po kayo ng ating APEER technical team kung paano nyo po re-receive ang inyong prize. And of course, dyan nagtatapos ang ating inalibtak or ang ating game for tonight. At sana naman, sa mga nanalo, congratulations. Don't worry. Ang ating APEER technical committee, i-message namin kayo on how to claim your prize.
And of course, hindi lamang tayo nagtatapos sa mga games na. Ang importante dyan is may mga natutunan tayo kung ano nga ba ang mga kahulugan ng mga words na yun na somehow is connected and related sa mga napag-usapan natin kanina-kanina lang. Tama. At sana naman nag-enjoy kayo sa game natin for tonight. Aasahan ninyong mas marami pang prizes at chikahan ang ating pagsasamahan sa mga next episodes pa natin. Malay mo, partner, no? Mas bobongga pa ang ating prizes dahil napakarami nating mga viewers ngayong gabi. At sa susunod nating episode, who knows kung sino ang ating next guest. Antabayanan po natin at like po ang aming page sa APEER Ilocos and of course ang YPEER Pilipinas para sa update kung sino nga ba ang ating next speaker at kung kailan ang ating next episode. Yes, partner. Tama. At before tayo magpaalam, let us all welcome ang pinaka-fresh na BOD all the way from Narvacan, Ilocos, pinaka-powerful, of course, to give his closing remarks. Let us all welcome, kapatid, John Carlo de la Cruz. Ayan, so si John Carlo de la Cruz. Hello, yan, Mars, kamusta ka dyan sa Tawi? Yes, kamusta ka dyan sa Tawi-Tawi? Hello mga Mars, hello friends, hello Kendra. Kumusta kayo dyan mga mare? I'm fine. Mars, ang layo talaga ng ating ang layo ninyo. Parang ang tagal na natin hindi nagkikita-kita. Yeah, actually wala ako sa Tawi-Tawi, Mare. Nasa Bohol ako now. Ay, wow. Nasa Bohol ako. Oo, nasa Bohol ka. Kaya naman pala, Mare. Kaya naman pala mga Bohol ka. Yes, halatang-halata dyan sa festlock mo ngayon, ha? Haggard ba, No, actually napaka glamorous mo ngayong gabi. Yes. Mag-shoutout ka muna. Mag-shoutout ka muna sa mga viewers natin, mga supporters mo. Ayan, hello sa mga student leaders. Di ba may mga iba't ibang organization nag-join sa atin ngayon. I am overwhelmed, guys, na umabot tayo sa hundreds ng mga viewers natin. Maraming salamat sa mga youth leaders, sa mga youth organization, sa Ilocos or the entire Philippines. Feeling ko hindi lang sa Ilocos yung mga youth leaders na nag-join sa atin ngayon, right? Friends? Tama ka ba? Okay, so friends and Kendra, I'd like to congratulate first the both of you. I'd like you to know that your APEER family is proud for you, for the both of you. Grabe, ang ganda ng pinakita nyong ang saya ng webinar natin tonight. Ayan, so, and I'd also like to thank former Senator Bam Aquino dahil sa ipinamalas niya, shinare niyang wisdom sa atin. Diba? Napaka-importante ng sinabi ni Senator Bam kanina na yung collective effort ng mga youth ay nag-i-impact talaga ng napakalaki sa lipunan ayun, or sa atin. So, APEER Ilocos would like to thank former Senator Bam, of course. Senator Bam Aquino will serve as our guest speaker for this event. And a special thanks to the provincial government of Ilocos, headed by Honorable Governor Ryan Luis Singson. And we also extend our gratitude to YPEER Pilipinas, our mother network, and to the Board of Trustees. The Youth for Youth of Ilocos Norte, the Panlalawigang Federasyon ng Sangguniang Kabataan ng Ilocos Sur, headed by Honorable Janina Tabios, to the Sangguniang Kabataan of Lidwina, Santa Lucia, and Santa Cruz. We'd also like to thank the SSG officers of Candon National High School, Narvacan National High School, Ilocos Sur National High School, Santo Tomas National High School, and North Luzon Philippine State College Student Government for actively participating to this event. And of course, special thanks sa aming kuya, ang kuya ng lahat, so sa kuya ng APEER Ilocos Sur, the Senior Board Member, Honorable Jaime Jimboy Singson. Maraming salamat po, sir. And to all the young people, not only in the province, but in all parts of the world, anumang hamon nating kinakaharap at anumang problema na ating dadanasin, tayo bilang kabataan ay magagawa. Tayo ay makakagawa at tayo bilang kabataan ay walang hindi makakaya. Laban lang at hindi mawawalan ng pag-asa. Ika nga, yung hashtag natin, Franz at Kendra, hashtag you can. Ayan. Agyaman ka muna you kakabsat. Ayan. Thank you. Thank you, kapatid Carlo.
Yan, nagbiyahe pa yan mula sa Narvacan. So, thank you sa effort, ha? Yes. At tama nga yung sinabi niya, kapatid. Of course, I would like also to congratulate para sa akin, no? I would like to take this opportunity para pasalamatan rin ang aking partner na si Kendra. Mark Kenneth Ria, you know that, Mars. Thank you sa, you're always there for the organization, kahit batch 2 kayo, and we know, batch 1 ako and batch 2 kayo, and we've grown so fast, no? Ang bilis ng panahon, and ang raming nagsasabi na, ang rami-rami na layo-layo na nang nararating natin. And who knows, no? Nakausap natin si Senator Bob kani-kanina lang. And we congratulate this one at congratulate sa organization natin. And yes, of course, from batch 1 to batch 3, nakakamiss ang lahat, di ba? Lahat ng mga kapatid natin sa APEER. So, I hope and I pray na this pandemic will stop or will end para naman magkakasama-sama na tayo at makakonduct na ulit tayo ng mga peer education sessions at ipagpatuloy pa rin natin yung advocacy natin, di ba? Sa mga communities, schools, and municipalities. And the most important thing that and the most important thing there, mga kapatid, is that we still continue disseminating information despite na merong pandemic, meron tayong kinakalabang virus ngayon. Hindi naging hadlang ito para magkaroon tayo ng another session. Yes, we touch lives ng mga kabataan dito sa Ilocos Sur, no? Marami na tayong napuntahang municipalities. But now, hindi natin nakalain na aabot tayo sa 100 viewers, diba mga kapatid? Yes. At very thankful talaga ang APEER Ilocos Sur sa lahat ng mga nanood at nag-participate ngayon. So, muli, marami pa tayo mga episodes na pagsasamahan, standby lang, and keep updated, guys. So, ako po muli, ang inyong kapatid na si Kendra. Ako nga po pala si Franz Louis Galastro. And I am Juan Carlo de la Cruz. And we are now... See you sa next episode, mga kapatid. Yeah, we are now signing off. Salamat. Hello, Shout out, Dandan. Bye, Hello. everyone. Keep safe. Hello, TESO officers. Hello to my family. Hello sa family ko sa US. At sa lahat ng APEER members, I miss you all, guys. See you soon. See you soon. Goodbye. Fresh. Tama ba? Goodbye.